Morning guys. Today ang journey natin is pumunta ng Tibag. Magte-trail tayo doon, then kung sakali magkakaroon tayo ng side trip sa falls. So it's about 6:20. Karadya na tayo kasama tong ibang mga kasama natin. Kasi yung mga kasama natin nag-aantay na doon sa Barreto tsaka sa Subic. So yung iba, tingnan natin kung makakasunod sila. Nag-message naman tayo sa GC natin. So kita-kits na lang tayo. A few moments later. Si Pao. Imit natin dito si Marsben o Marsben TV, or kaya mas si Ram baka nandito na. Ito na nga, dito nga. You know. Hindi ba nainip? Hindi kayo nainip? Kinelevers na ako. Wow! Yung iba, ibang part. 12 seconds later. Then guys, nandito na tayo ngayon sa second stop natin. Yan. Mahal namin parents. Wow! Hindi kayo mamaya sa falls. Ligo tayo. Yun. Nangayayat ah. Yan guys, sama natin ang idol natin dito, si Marsben TV. Tayo sa Nogsol. Diretso. Hey, ay, rico. And guys, may tulay ditong bagong gawa. Dati wala pa to. Ganda. Guys, muna dun sa bagong gawa. Dito kakaliwa tayo dito. Paket dyan sa hanggang sa Bukuhan. Sa amin mag-trail na tayo. Ito pa rin yung mga kasama natin. Si Tares, si Don, si Rap. Tawanan ka lang ni Nico. Kailangan paglabanan. Oh no! Lula. Hey! Semento na oh. Woohoo! Hi guys, subscribe to my channel. Ligo goli. Nakailang case ba kayo? Si wala da sumunod? Ito wag ka rin mo.
Dami po, yung mga mamping namin, ang dami. Si Sir Mars Bentili. Ayun guys, eto, medyo maayos-ayos na yung daan ngayon kasi sementado na siya, unlike before na napuntahan natin to. Sama nga pala natin si Mamot. Yan. Mamot. Mabango sa Bicol. Maangot sa Bataan, binabanggit din namin. Ang angot-angot mo. I can't wait to leave this town, 'cause lately I've been feeling down. The cold nights just don't feel the same. Oh, like my life inside a car. Hit the button, drive real far. Put that record on. Morning sir. Ngayon po. Sinigo nga kuya eh. Ayun nakakaplawan. Okay yung dami nila. Kaya nandun? Ako hindi. Doggy. Wow. Papar ka. So yun guys, nandito tayo ngayon sa isang tindahan bago tayo lumarga ng tuluyan dito. At konting soft drinks lang. Makasama natin. Ngayon nasa 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. Nasa 14 katao tayo ngayon. Ayan, naakyat dito sa Tibag. So marami dito first timer. Sana ako doon. Sana makapag-pulse tayo. Ayan. Nandito tayo ng Cloud9 tsaka isang itlog. Magandang kombinasyon to. Itlog tsaka Cloud9. Alam nyo bakit? Ako di ko alam eh. Gago! Ayun, may pader oh. Parang pader yan eh. Makaya. Naway makaya, sabi niya. Makaya, bagong resort. Ayun, nice. Naggawa sila ng mga room pool dyan. So yun, meron na tayo ng tour guide dito. Shoutout sa tita niya. Ahon. Natku. Alright. Ayaw pa. Basta may tubig. Tubig, ano lang siya eh. Magam pa siya eh. Kumpara ng Bataan Loop. Sinungaling ka! Ang hirap. Babalik pa kami. Sobrang hirap namin nun. Yung pamaribelis pa lang. Tapos pagdating mo ng bagak sa likod. Matitindi na ahon doon. Tapos parang bagak tumurong. Yun na. Ayan, dito tayo sa Tibag Recycling and E-Waste Yard. Squeeze.
natin yun. Baba na tayo. Uy! Oh! Pao! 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 Ayan na. Carbon Lodi. Carbon Lodi. Carbon. Sugat! Ating legendary biker. Morning! Morning, tol. Morning. Benedict. Kaya patayin mo yung Mike. Ayun guys, hanapin nyo si Sir Daniel para sa refreshing buko nyo dito sa Tibag. Yung dati nating pinaghihintuan doon na bawal na kasi. So ayan, dito tayo. Ito, makikita nyo naman yung kubo dito. Ayan yung blue kubo. What? Ayan. Thank you ah. Kalibre pa ng buko. Buenos mo naman! Thank you, Mars Ben TV. Ayan o. Ng buko. Suluhin mo yan! Uwi na te. Wala namang mga karito ko mga. Guys, ang simula ng ating trail journey talaga, ang downhill. Yan.
Sige. Baba! Tibag! Lakto! Kaya pa. Hanggang pa ng bike. Wakali, wakali. So yan, this way. This way with smiling. Saba na, di ba? Oh, di na kaya. So guys, dito yung sapa na kung saan nakahiga kami biglang may ahas. Binabidyoan.
You know.